guys, Winmotor is back again. So for today's episode, bale, may dumating akong package. Magpapalit tayo ng muffler. Ayan. So ito yung nabili kong big elbow. Ayan. Black edition na siya. May free na siyang adapter. Ito. Isama na siyang adapter. So pwede pa rin natin siyang kabitan ng stock muffler ng Raider carb. So ayan. Siya ay galing sa DCA powered by Baymax Racing. Then, big elbow yung nabili ko. Then, kulay black na siya. So, meron lang siyang mga dents, mga lisgas. Galing sa biyahe kasi Shopee ko lang to nabili guys. Ayan o. Ayan. Tapos, bumili na rin ako ng WD-40 para dun sa bolt ng ating stock muffler. So para hindi tayo maputulan, gagamit tayo nito. Then bumili na din ako ng dalawang bolt stainless Allen wrench. Ayan. So wala tayong mabiling high tensile bolt kaya ito na lang muna pansamantala. Then ang ating muffler. So, sa Shopee ko lang din siya binili galing China. So, ayan, tara, buksan natin guys. So, ito na guys, buksan na natin. So, ito, may kasama siyang tawag ba dito? May kasama na siyang ito, para sa stock standard size ng elbow. So, ito yung kinakabit. Then, may kasama din siya mga bolts, saka bracket at saka spring. Ayan, kasama na siyang spring. Mga bolt. Ayan, yung mga kasama niya. Saka yung kabitan ng spring pag naputulan kayo. So yun lang yung kasama niya. Ito na guys. So ito palang bolt, tawag dito, muffler na to is AKRAPOVIC exhaust. So ayan, isa natin. Ayan, may kasama siyang bag. So, tayo na hindi magagasgas yung ating exhaust. Isa natin. Ito siya guys. Sobrang ganda. Makinis. Tapos carbon tip na din siya guys. Carbon loading. Ayan. AKRAPOVIC. Hindi ko alam kung legit na AKRAPOVIC ba to o ano lang. Local ano lang. So may kasama na siyang BB killer. Ayan. So, nandito yung kanyang bolt para maalis yung DB killer. So, mamaya na natin tatanggalin yan. Yan. Tapos ito, extension para sa mga standard na elbow. Tara guys, kabit natin. So, ayan guys, nakalas na natin yung leg shield. Bago tayo magkalas ng elbow natin, i-spray muna natin ito, WD-40 para sure tayo na hindi mapuputol yung ating nut, ating tornilyo. So yan, hintayin na lang natin bago natin kalasin. So, babad lang natin ang konti. Ayan. So guys, tanggalin na natin yung bolt. Tatanggalin na din natin itong auto sensor niya.
ito, kakalasin na lang natin yung auto sensor. Dahan-dahan lang para hindi mabilog. Sprayan ko na din yun na WD-40. Madali natin makalas. Kanakan tayo ng ganito. Fish. So, ingatan natin itong ma-damage kasi sobrang mahal nito. Grabe. Yan, okay na. Kapit na natin yung ating aftermarket exhaust. Ito na guys, kapit na natin yung auto sensor. Then, kapit na lang natin itong elbow. Let's go! Ito na guys, the moment of truth. Ito natin muffler. Ito natin. So guys, so, kabit na lang natin yung spray and sun check fan. Okay na guys.
ganda. Sound check na lang tayo guys. Sound check natin guys, bago natin ulit yung basta ECU pa rin tayo guys. Check tayo guys with silencer. Silencer naman tayo guys. So ayan guys, bumubugak. Naka-stack ECU lang tayo eh. Grabe yung bugak guys.